Elizabeth Veloso, and now I'm with Veloso. and welcome back to my channel. And today's video is magkakaroon tayo ng unboxing! Yuhu! Mayroon tayo ditong Vivo Y11. Ang Vivo Y11 guys is available na siya sa mga malls at sa mga cell shop. Also available din siya sa Lazada and available din siya sa Shopee. Sa Shopee, Sa isang budget phone, tingnan natin kung worth it ba siya. Sa box is makikita natin yung battery capacity niya is 5,000 milliamperes. Then, pag open natin, meron siyang jelly case na kasama. At dito na rin yung warranty card at quick start user guide. At meron din itong ang pindot. Ito yung jelly case na nakasama na sa kanyang package. At ito na yung phone. Kasama na din ang charger, USB cord. mura lagi nagway ko. I-remove na natin yung plastic. Ayan. Sana. So, ang kulay pala niya is mineral blue. Ang pagpipilian niyo ng kulay is red and blue. Oh, nice siya. Tingi. Yan, kasyang-kasya lang siya. Merong cover yung pang charger, hindi siya mapasukan ng mga alikabok. Nagagandahan talaga ako sa Vivo Y11 guys na mayroon na siyang dual camera setup at fingerprint sensor sa likod niya. Next is pag-uusapan natin ang kanyang display na mayroon 6.35 inches IPS LCD display with 720 by 1544 pixels resolution, meaning naka-IPS panel na siya. At ngayon, pag-uusapan naman natin ang kanyang camera na mayroong dual camera setup sa likod na mayroong 13 megapixels for the main camera and 2 megapixels for the depth sensor. Sa selfie camera photo naman is saktong-sakto lang yung pictures na binigay niya sa atin. Klarong-klaro lang yung details at yung naka-beauty setup naman siya is pinakinis lang yung ating skin. Again, tulad ng sinabi ko kanina, mayroon siyang 5,000 mAh battery capacity with 10 watt charging. And mayroon na siyang face and lock. And yung operating system naman niya naka-Fan Touch 9.1 based on Android 9 Pie. Ngayon, pag-uusapan naman natin yung performance, kung maganda ba siya for gaming na phone. Good news kasi yung processor na is naka 1.95 GHz with Snapdragon 439 octa-core. Which is maganda siya for gamings, hindi siya magkukulapse kahit maka-high settings ka pa. And mayroon na siyang 3GB RAM and 32GB internal storage. So, ayun, na-share ko na sa inyo kung anong meron dito sa ating Vivo Y11. I hope nagustuhan nyo at itry nyo ring bumili dahil isang budget phone na 6,499 pesos is ganito na siya. Yun lang muna sa videong ito. Don't forget to give thumbs up kung nagustuhan nyo. And don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify ka every time may bagong kaming videos. Thank you for watching! Bye-bye! Huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe sa channel ni Ria Laika, my daughter. Ano? Ria Laika Veloso. Bye! Bye!